Nasawi ang 19 anyos na rider matapos na masunog sa nagliyab niyang motorsiklo na bumangga sa nakaparadang SUV sa Bypass Bridge sa Lawag City pasado alas 4 ng madaling araw noong Sabado. Umandusay naman sa tabi ng nasusunog na motorsiklo ang babaeng backrider. Ayon sa sakay ng SUV, nawalan sila ng gasolina kaya sila tumabi sa tulay. Naka-hazard naman daw ang SUV at gumamit pa ng flashlight sa cellphone bilang babala sa ibang motorista. Sa lakas ng impact, naipit daw ang rider sa kanyang motorsiklo at biglang nagliyab. Malakas daw ang apoy at hindi naisalba ang rider. Ayon sa pulisya, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang angkas na dinala sa ospital. Nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng SUV. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente. Bigla nga nakatartaray nga sumungad, sir. Ibsense niya sa kisuda, sir. Nga ko at dinirdiretso na mula ta, sir. Bigla nga naguram DJ motor, sir.